Ito yung view dito mga par. Nakapagandang view dito. So, what's up madang people? Like, for today's video ay nakauwi lang natin galing sa Cebu City. So ngayon ay kakain muna tayo. Ito yung lugar namin. Sa tabi lang po kami ng kalsada. Yung tindahan po na yung mama ko at saka kapatid. So kain muna tayo. Then kukuha lang tayo ng pagkain. Ay, mag-vlog ka? Pare? Dari ba? Ha? Ano man? So, ito yung ulam namin dito mga par, dito sa probinsya. Yung ulam namin ay malunggay, pure malunggay, tapos nilagyan na siya ng pitong isda, tapos may itlog. So, kasama ko ngayon yung pamangkin ko. Magbangko ka! Oh! Ako lang! Hindi ko da, ako lang kuha. Ako da na! Be! Isa diri gamay. Ayan. Kung na ba, butangin ng sabaw yung mga ba? Ano naman? Hindi magaganang din sabaw? Hindi magaganang din sabaw? May sabaw gun? Hindi, lame. Ano man? Mag-beef man. Ha? Mag-beef man. Ano man yung mag-beef di ay? Kaling kuan. Hindi ay. Yung makaon sa mag-beef. Ano man? Bandok di ka? Bandok ka? Hmm. Ito yung view dito mga par. Napakagandang view dito. Oh, napia baguan doy. Yung hinidlag. Di mo no. Deka mo gua.